Hey, what's up Ethical Nation? Once again, this is your friendly neighborhood Karl Serrano, and in this video, pag-uusapan natin yung 7 signs na mukhang ang tingin lang ng upline mo sa'yo ay pera. Okay, by the way, before I begin this video, maraming salamat dun sa mga nasa part ng PHP, ang Ethical Nation community, dun sa group natin, yung mga sumagot dun sa tanong ko na to. Okay, yung ano sa tingin mo yung, ay, paano mo nalalaman kapag ang tingin sa'yo ng apply mo ay pera lang or yun na yun, okay. Maraming salamat dun sa inyo sa mga sumagot. Actually, yung iba dito nanggaling dun sa mga sumagot doon. Hindi ko lang nailagay kung sino. Okay, hindi ko alam kung bakit hindi ko nilagay kung sino yung mga naglagay. Pero shout out sa inyong lahat ng mga sumagot. Alam nyo naman kung sino kayo. Kung hindi pa kayo part ng ating group na yon, Ethical Nation, hanapin nyo lang sa Facebook. Type nyo hashtag Ethical Nation, walang space. Actually, sana suot ko yung t-shirt ko na yun. Hindi ko mahanap kung nasan yung t-shirt ko na yun. Okay, nahanap ko kayo, hindi ko mahanap kung nasan yung t-shirt ko na yun eh. So, hashtag Ethical Nation. Doon kayo pwedeng mag-join yun yung community natin para sa lahat ng mga ethical networkers dito sa Pilipinas. Okay? So, yun. With that being said, simulan na tayo dun sa number 1. So, number 1, very obvious and very popular. Baka nga pumasok na sa isipan mo yun habang hindi pa nagsisimula tong video na to, ay papansinin ka lang ni upline kapag ka may pay-in ka or may invite ka. So kapag kung wala kang pay-in, wala kang invite, wala kang kinikita, wala kang binoproduce, wala na siyang pakialam sa'yo. Sin zone ka na. Nakakainis yung ganon, pero naiintindihan ko yung part na yun. Bakit? Naging ganon din ako. Okay, guilty rin ako doon. Dati akong ganong klase ng upline. Naipasa lang rin naman kasi sa amin na meron lang kaming halaga kapag meron kaming production. Meron lang kaming halaga kapag may pay-in kami, pero kapag wala, huyo ka. Okay, wala na kaming pakialam sa'yo. So, na-experience ko na yung ganun, naintindihan ko, alam ko yung pakiramdam. And marami akong downlines na ganun din before sa mga dati nilang team, sa mga dati nilang company na sinalihan, na naka-experience ng ganun. Actually, yung isa sa mga core leaders ko, na si Linux, okay, shout out kay Linux, sa ganung klase siya ng, ng upline ng galing. So, kaya, munti ka na siyang mag-quit. Okay. Ang dami na rin kasi niya na-encounter ng mga network marketing na sinalihan niya kung ano-ano, may mga scam, may legal, kung ano-ano, pinasukan niya. Kasi wala nag-guide talaga sa kanya. And yung last, naging ganun klase yung upline niya. Diba, pinapayin siya ng multiple accounts. Diba, pinapayin siya ng malaki. Tapos, wala nang pakialam sa kanya after nun. Kapag wala daw siyang pinoproduce, kapag wala siyang invite, wala siyang pay-in, nagtatanong siya, di siya pinapansin. And alam mo yun, laramdam mo naman sa apply mo yun kapag ganun siya eh. Kapag wala kang pay-in, hindi ka na niya papansinin, hindi ka na niya kakausapin. And every time daw, ang sinishare niya sa akin, every time daw na nagtatanong siya doon sa apply niya, feeling daw niya parang ang tanga-tanga daw niya. Okay, kung hindi ako nagkakamali, yun yung sinabi niya na binanggit niya sa akin. Okay, kung nanonood ka nito, Linux, sa leader ko, itama mo na lang kung mali ako. Pero yun yung pagkakaalala ko sa kwento niya, feeling daw niya ang tanga-tanga niya pagka nagtatanong siya. Kasi parang, ano mo yung sinasagot ng upline, hindi ba obvious? Di ba? Yung mga ganon-ganon. And naintindihan ko yun, naramdaman ko rin yun dati. Okay, nagkaroon rin ako ng mentor na ganon before. So, kapag yung upline mo is ganon lang, yung tingin sa'yo, di ba? Kapag wala kang pinoproduce, di ba? Pag wala kang napapapayin, sin zone ka, wala na siyang pakialam sa'yo. And another, similar dito is yung kapag wala kang pay-in, ang gagawin yan, okay, sasagot yan sa'yo. Kapag wala kang pay-in, ang pwede niyang isagot sa'yo, dagdag ka ng accounts. Okay, actually, nandito rin yata yun, pero, so yun, pag-usapan natin yun maya-maya lang. Ikalawa, actually, nanggaling yata to sa isa sa mga lodi ko, si Master Dennis. Parang sa kanya ko to naaalala, na nabasa ko yung sagot niya about dito na paano, yung tanong ko kasi paano mo malalaman kapag pera lang habol sa'yo ng upline mo or yung tingin sa'yo pera lang. Para sagot niya is, ayun, time na. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng bell na yun. Kanina nagbe-bell yan, hindi ko alam kung bakit ganun. Pero, so, yun, nawala tuloy ako. Ang sagot niya doon is, kapag strong leg ka, okay, hindi ka tutulungan. Para sa inyong hindi nakakaalam ng term na yun, di ba, left and right, usually network marketing dito sa Pilipinas, binary. Left and right, kung alin yung mas malaki na linya, kung alin yung mas madaming tao, strong leg, yung pinaka-basic na ibig sabihin. Tapos kung alin yung mas konti, yun yung weak leg or winning leg ang tawag, para positive. Ibig sabihin kasi, yung sa weak leg na yun or winning leg na yun, every time may papasok doon, kahit hindi direct referral ng upline, may pairing siya eh. Diba? So, ang tinutulungan lang ni Upline ay itong mahinang leg, tapos yung strong leg wala na siyang pakialam. Okay, wala na siyang pakialam doon. Ganun ang mangyayari kapag ang tingin sa'yo ng Upline mo ay ano lang, pinagkakakitaan lang or pera lang. Kung strong leg ka, di ka tinutulungan kapag kahit na humihingi ka na ng tulong. Binabaliwala ka na, hindi ka na inaano, alam mo, hindi ka na niya ginaguide, hindi ka niya ina-assist kasi, oh, malaki na kayo eh, di ba? Okay na kayo dyan, bahala na kayo. Tapos dito na siya sa kabila para may pairing siya. Mas malaking kikitain niya doon. So, yun, another sign kapag yung Upline mo is pera lang ang tingin sa'yo. Pag nasa strong leg ka, hindi ka tutulungan. Ikatlo is yung pagproblema yung pag-uusapan, ayaw kanyang kausapin. So, meron ako na-encounter na ganito recently. Meron ako in-attenda na event and that was Manifesto by Master Marco Maliari. So, shout out sa kanya kung nanonood siya nitong video na to. Na-invite niya ako doon to speak. Okay, nagulat nga din ako, eh, di ba? Ang plano ko lang, makikinig lang ako eh. Di ba? In-invite niya ako to speak, pinag-share niya ako ng konti doon. And then, after the event, merong lumapit sa akin isang network marketer. Siyempre, hindi ko siya papangalanan. Lumapit siya sa akin, tapos tinanong niya yung ganun. May mga sinare siya sa akin, marami siya sinare, paano kung yung Upline mo ganito, di ba, ganyan. Kasi, based sa kwento niya sa akin, eh, napakawalang hiya nung Upline niya. So, sorry for the word, pero yun talaga eh. Ginagago siya ng Upline niya, walang kwenta talaga yung Upline niya eh. Ang nangyayari daw is, meron siyang binild na, siya nag-build niya yung line, binild niya yung team, tapos pilit kinukuha ng Upline. I mean, hindi naman sinusulot or ganon, parang kinukuha yung authority niya. Di ba? Parang tinatanggalan siya ng authority para yung lumapit. Eh, ano na yung problema yan ng mga Upline na may malaking ego eh. Di ba? Kinukuha yung authority niya para sa kanya. Okay, lumapit. So siya, hindi naman siya pag ganun marunong. So sige, okay lang Upline eh. Di ba? Hinayaan Upline. Hinayaan na lang niya tapos build ulit siya ng panibagong line. Ngayon, ang nangyari, sa pagkakaalala ko sa kwento niya, parang nalagas yung grupo. Nalagas yung grupo. Parang hindi man lang yata sinabi sa kanya, nalaman na lang niya wala na. Noon na binalik. Kasi nga, pinipilit kunin sa kanya nung Upline niya na yun eh. Ako nang bahala dyan sa line na yan, parang ganun. Ako nang bahala sa line na yan, di ba? Huwag mo nang pakialaman yan, ako nang bahala. Eh, siya naman na nag-build nun, di ba? Yung mga makakapalang mukha na Upline, sarap batukan. Ganun yung nangyari, ganun ang kwento. So, hinayaan na lang niya, Upline eh, di ba? Hinayaan niya, tapos malaman niya, lagas na pala. Tapos kinumfront niya yung Upline niya, ano nangyari? Di ba, bakit ganun? Tapos, ang parang andating pa, is parang siya pa yung mali. Parang siya pa yung mali. Okay, itong kawawang networker na to. Parang siya pa yung mali dahil nalagas yung grupo niya dahil kinuha nung Upline niya yung authority. May mga ganong Upline eh, yung mga magaling manipulate. Diba? Yung gagawin niyang tama yung mali, gagawin niyang mali yung tama, gagawin niyang totoo yung kasinungalingan, gagawin kasinungalingan yung katotohanan. May mga ganun ng mga klase ng mga Uplines eh. Diba? So parang binalibaliktad nung Upline niya na parang pinagmukhang yung yung kawawang networker pa yung mali, tapos siya pa yung tama, even though siya talaga yung may kasalanan, kung bakit nalagas yung line. So, hinayaan na lang daw niya yun. Tapos sabi ko sa kanya, ang gawin mo is go higher. Yung mas Upline. Lapit ka sa mas Upline hanggang sa umabot ka sa pinakang taas na kaya mong abutin. Kung ginaganon ka nung Upline mo. Kasi, walang ibang makakatulong, hindi makakatulong sa yung crossline mo dyan. Siyempre, crossline yan eh. Ano bang authority? Unless may authority yung crossline pala. Pero mas maganda kung Upline na mas Upline. Ginawa na daw niya yon, pero meron daw, hindi ko alam kung Upline ba yung tinukoy niya or parang part na mismo nung business na parang, hindi ko maalala kung Upline, pero may nilapitan na daw siya para doon. Pero ang sagot daw sa kanya, wag natin pag-usapan yan, business lang dapat tayo. Pagka problema, hindi natin pinag-uusapan, dapat negosyo lang. Alam mo yun, first time kong naka-encounter ng ganun, aminin ko, uminit yung dugo ko dun eh. Uminit yung dugo ko dun nung narinig ko yun eh, di ba? Alam, network marketing, business lang. Pagka problema, wag natin pag-usapan. Pag personal na problema, wag pag negosyo, negosyo lang. On the spot eh. Mukhang perang, mapapamura ako eh. On the spot. Mukhang pera talaga siya. Yung tao na yun. Mukhang pera lang talaga. Pera lang talaga tingin niya sa tao. So sabi ko, grabe, no? Nag-i-exist pala talaga sila. akala ko may mga ilan-ilan lang, pero mayroon palang ganong klase ng tao. So sa kanya ko nakuha itong idea na to na pagka problema, wag natin pag-usapan, negosyo lang. Kasi may ganun pala. Hindi ko alam. Di ba? Sa tagal ko sa network marketing, first time ko naka-encounter ng ganun. So kapag yung Upline mo ganun, hanap ka ng ibang Upline, okay? Go higher. Baka meron dyan. Baka merong matino dyan, okay? Huwag kang mawala ng pag-asa. Hanap ka pa ng iba na Upline. Ika-apat. Sure, once again, maraming salamat sa panonood mo ng mga videos ko. Make sure na mag-subscribe ka and i-click mo yung notification bell nang makakuha ka ng mga notification kung sakasakali na may mga panibago akong videos para ikaw yung unang makakaalam. So once again, thank you sa panonood mo and see you!